Laiza here and welcome back sa ating panibagong video. So today, magkakaroon na naman tayo ng another unboxing haul since you've liked my previous unboxing haul video. And we're gonna do another one as requested. So meron na naman akong pinamili from Shopee/Lazada. Syempre, noong sale, kaya ayan, dumating na naman yung mga parcels today. As in, random talaga yung mga nabili ko. But malay mo, meron kayong magustuhan. And yung mga hindi pa dumating ngayon or nagamit ko na, i-insert ko na lang yung clips. So if you're new here, don't forget to subscribe to my channel because I think we're gonna be like... So if hindi mo pa napapanood yung aking previous unboxing vlog, so like, why? Why hindi mo pa pinapanood? So if you're interested, keep on watching. So ayun, as usual, sasabihin ko ulit na nasanitize na itong mga items para hindi nyo ako i-bash. Magsa-start tayo sa mga smaller items to bigger items para medyo organized. So first item, actually nabuksan ko na to kaya medyo ganyan na siya. Dito muna tayo. Okay. So yeah, isang seller lang kasi kaya medyo sama-sama na naman sila. First off is this, yung dinidikit sa wall. Dinidikit sa wall. So, yung pandikit. For example, wall ako. No, total, judger din naman kayo. Wall to. Sige, wall na to. O, wall. Tapos meron ka lalagay na remote or kung ano man. Tapos dito yung mga charger. Ito na yun. Ito pala. Ito pala yung pandikit na yung 3M na sa loob. May pang-amoy din. Tapos yun, bumili din ako ng mga, yung wall hooks. Medyo kasi ito diba? Yung kapag, kesa mag-ano ka pa, magpako. Kesa magpako ka pa sa wall para may masasabitan ka lang. So, ito na yung mga sagot sa tanong kung bakit ka. Next. Alam niyo naman, lagi nahihirapan si tita girl, ate girl, you can call me whatever you want to. Lagi na lang nahihirapan magbukas ng mga pang-unbox ko, kaya this. Ayan, may kalawang kaagad. Sobrang mura lang din naman ito. And ang cute! Sino ba namang makakatiis sa ganito ka-cute na cutter? Random lang, hindi ka makakapili ng color. Bahala na silang mag-send sa'yo kung anong kulay. And, bumili din ako ng, yung sa kilay. Para sa ate ko kasi talaga to. In fairness, siya, matalim siya for its size and for its price. Next! Sorry medyo random talaga yung mga maliliit na Mamaya, mas ma-appreciate niyo yung haul. Eto, bumili din ako ng scrunchie! Ang problema lang, di ka makakapili ng kulay. Kasi ayoko itong mga to paldumihin. Lalo na to. Ito medyo carry lang. Matchy-matchy sa outfit! Well, let's try it. Sige ko, kahit maliit ang hair locks mo. Hey, Ken! Fairness, carry-carry boom-boom lang naman itong mga to. And mukha namang tatagal ng mga isang buwan. Charot. Next parcel. Gamitin natin yung cutter kanina. Actually, kaya ako talaga binibig ito pang pang unboxing. Sabihin na naman, ang hirap-hirap ko na naman. Hindi na naman ako hindi ako makabili ng cutter ko. O, diba? Hindi ko naman alam gamitin. Matalim. Matalim pa. Nakakatakot din itong mga cutter. Mas prefer yung gunting. Actually, sa mga items na to, hindi ko na alam kung which is which. Fairness. Sa Shopee, meron kasing SM store din naman ng mall. Kaya meron pa siyang Rezebo. Yes! Ay, lokot. This one! I guess you are familiar with this. Especially kung marami na kayong mga pinapanood ng mga vloggers dyan. Second purchase ko na kasi to. Yung pump siya. Actually, ewan ko, sensitive kasi yung mukha ko. Kahit hindi po tayo kagad. Pero, sensitive siya. In fairness, nung ginamit ko to, hindi siya nakaka-aggravate sa aking sensitivity or pagdadagdag ng mga pimples ko. Napaka-mild niya. Tapos pag-apply mo, patuyuin mo lang. Para siyang mother skin. Kaya yung binibili ko talaga yung yung water drop para at least hindi siya ganun kakapal. Manipis lang yung niya, yung... hindi kasi ako beauty guru. Anong tawag doon? Consistency. And then, you like that. See, it's kind of like water. Diba? Parang moisturize talaga yung skin.
Basa pa yan, natutuyo pa yan. Mamaya, check nyo pa. Tapos yung SPF niya 50 pa, diba? So, ang taas. I loved it. Ito to be honest lang, may amoy siya Parang amoy gamot or parang amoy ointment siya. Pag naamoy ko, parang alam kong may nilagay ako sa mukha ko. Yun lang yung medyo negats sa kanya for me. Pero the rest, wala na akong masabi. Gusto ko siya. Oily face pala ako Hindi siya yung sticky feeling As in, pagkatapos ko siyang gamitin, glowy skin lang ako, hindi ako oily skin. Hindi siya nakaka-dagdag factor sa oily skin ko, which is a plus. At, si ate girl, dahil nakikimurahan, nabili ko to ng 300. Dapat 400 talaga to. So, 100 pesos off. Best finder or researcher. Ilang months na rin naman ang nasa akin to. Pero isisingit ko na siya dito sa haul na to. This one. Tada! Isa siyang yung sa blackheads. Sucker. Yeah, this is a sucker. So, nagamit ko na to. So, effective siya. In a way na nakukuha niya yung mga nakalabas lang. Pero yung from inside na ilalabas niya, di masyado. So, yun. Meron siyang mga 6 different suckers. Meron din siyang manual. Paano siya gamitin. Meron na siyang charger. Siyempre, walang adapter. Diba? Siyempre, ito. For example, lang lalagay natin. So, ganyan. Iba-iba. Meron siyang oily, neutral, tsaka dry. Like, oily yan. Hindi, sorry. Nasa dry siya. Tapos pag pipindutin mo, pumunta siya sa neutral. Tapos pumunta siya sa dry. Ayan. Kita nyo. Sinap niya na. Ayan. Napansin mo, namula. Siyempre, morena ako. Kaya medyo try harder. Kaya dapat pag ginamit mo to, make sure tama yung tagal. Kasi pag sobrang tumagal, ay, Diyos ko, girl, mangingitim yan buka. Ano lang siya, parang home remedy lang talaga siya. For example, yung mga pa-start pa lang na maliliit, tsaka yung mga nakalabas, dun siya effective. Pero yun nga yung sinasabi ko, yung deep cleansing, hindi masyado. Matagal naman yung battery life nito. Mura rin siya, in fairness. Sa Facebook kasi nasa 1,000 plus ko siya nakita. And then, Shopee got me looking and it's only like, nandito yung price. Next is this wooden plate. Gagamitin ko siya, like, pwede ka maglagay ng jewelries dito. Actually, pwede siya nalagyan ng baso sa kwarto para hindi masyadong sustain yung iba. Natry ko na siya, kahit may tubig yung ilagay mo or malamig na baso yung ilagay mo. Carry. Feeling ko ang ganda kayo nitong decoration sa room. Like, diba? Heidelin is shaking. Ang cute kaya. Actually, nung una, tumitingin talaga ako coaster. Kaso, nung tinignan ko yung presyo ng coaster, like, next item. So, naalala niyo yun nung bumili ako ng underwear. Nung bumili ako ng underwear, meron siya kasing partner na bra. So, binili ko na yung bra. I'm so proud of myself. Binudol lang ako ni Tony Sia dito. And these are the bras. As in, girl, this is a game changer. Though, syempre, ayan. Diba? Nakikita niyo ba? Seamless to. Grabe, girl. Comfortable. Apat pa yung bakal niya dyan. Quality, check. Comfort, perfect. Check. Sa price, okay na din yung price niya. As in, kapresyo lang din naman siya ng mga mall bras. Maganda. Maganda siya sa mata. Yun na lang masasabi ko. And I bought 2 again. Nung una kasi 2 lang, tinry ko. Siyempre, nagustuhan ko. Uy, maganda dito, natatanggal din pala yung kanyang foam. Like, girl, if hindi ka pa nagpapalit ng bra, palit ka na. So, di ba na-mention ko din sa previous vlog ko na bumili ako ng undies. Nakaterno nga nito. So, since nagustuhan ko talaga siya, swear, dinagdagan ko pa. So, yun, bumili ako ng ibang color. I mean, seamless din siya. And the best panty so far. As in, yung quality niya, yung pagkadikit niya dito. As in, dikit lang yan. Pero, girl, ang tibay. As in. So, kung quality and comfort ang labanan, girl, I'm telling you, game changer! So, this next item, cutter is life. Bakit yung iba, pag nag-unbox, parang ang gaganda. Bakit pag ako, parang akong inaaway ng mga plastic na to. Plastic versus plastic! Pwede na toes. I know this. Marami kasing aso dito. 2 lang. Tada! Tatanggalin mo lang yarn. Tapos, chu-chu-chu-chu-chu-chu sa mga balahibo dyan. Balahibo ni Ginger and ni Coco. 2 to. Ayan, this one. Sana blue. Oh, blue nga! Tibay. For its price. Huwag ka na magreklamo, girl. Pwede na yan. Tapos, diba, portable pa siya. Next is this one. Sobrang balot. Hindi ko alam kung ano to. Meron pang second layer. Ay!
Kala ko balbales. So, it's this one. Ayan, cute. Siyempre, short hair na si ate girl. At kung hindi mo alam na mahaba ang buhok ko dati, hindi ka pa rin nanonood ng mga babies vlogs ko. Oh, pati na lang maganda yung kulay na dumating. Ay, matibay, matibay. Ito, cute ng kulay. Nakikita niyo ba? Diba? Next, sa loob na to. Si ate girl kasi, she got a car. She got a car. May car na si ate girl. Kaya bumibili ako mga car accessories. Oh, in fairness, mukha naman tatagal. Oh. Mukha naman tatagal. Pampunas ng mga sasakyan nyo dyan. Kung ano-ano, basta. Multi-purpose. Next. Si ate mo girl, gustong magbago na. Mga fats na to, here, they gotta go. For sure, maraming makaka-relate sa akin. Alam mo yun, yung tamad ako mag-exercise. Mas gusto ko nang bawasan na lang yung kinakain ko kaysa mag-exercise ako. Pero hindi ko rin mapigilan yung pagkain, kaya hindi ko rin alam saan ako lulugar. Magda-diet ba ako? Or mag-exercise? I can't decide. Nagde-decide ako for 5 years na. Hindi pa rin ako makapag-decide. Tignan natin. First impression. Ooh! That is what I got. Wow! Ulit. Matibay! Kasi ang plastic siya. Hindi ako Ito, plastic siya. Next! Ooh, it's getting bigger. We're getting bigger. Ulit na lang. Ba't ang liit? Alam ko 10 pesos kung binili kong to. But ang liit man lalagyan. Like, look at it. It's just like a little bigger than my face. I was planning to put it on my mirror. Okay, let's open. May manual naman. And ito yung mga pandikit nila sa likod. And the reveal. Ooh. Ay, hindi naman siya maliit. Ayan siya. Hello. Ay, nabuntis yan. Guys, tinry ko dun sa salamin. Perfect size naman siya. Tapos ito, wala namang kulay yung cords. Pero, syempre mukha namang makikita pa din. Tapos yun, meron siya sa likod yung parang pwedeng pagpasukan ng rolyo ng ganito. Yung papasok to. Para hindi masyadong kalat-kalat sa salamin. Oh, this one. Ang USB cord din siya. Ang mura lang kasi nito, guys. Syempre, doon tayo sa medyo mura lang. Alam ko, dimmable lights to, ha? Let's try them out. Hindi pala dimmable. Nag-change ng color. Touchscreen pala siya. Itong pambindot. Touch siya. Wala siyang screen. Another one. Nakapakyaw na naman si ate girl. Ang mura. Pero, worth it. And it's the only way ginagawa mo. So done with this. What's this? Nga pala, chika ko lang. Yung iba sa Shopee, pag napapansin mo, tumataas yung shipping fee. Bumili ka during sale, tapos pag-iwahiwalayin mo sila. Kasi marami ka namang voucher na makukuha sa sale. So at least yun, bababa yung shipping fee mo. Ganun yung nangyari sa akin dito. Isa lang kasing store to, so expect ko mas makakamura ako. Pero ang mahal ng shipping fee, sabi ko maabot ako ng 400 plus. Tapos nung pinag-isa-isa ko, maabot na ako ng 100. Like, this next one, nakikita ko na siya. Another car. My car made me buy it. Tadan! Diba? Yung sa mga salamin. Pantanggal dumi. Next one, I was expecting yellow, but I love blue. Love blue. I've been in love with blue since amihan days. Nakita ko kasi sa kuya ko. Nainggit ako. Clean Cham. This one. Oh! Sa mga may sasakyan dyan, for sure, familiar kayo with this one. Kasi game changer talaga to compared dun sa linis ka lang ng linis ng basahan. As in regular basahan. Tignan mo naman yung texture. Ay, dito ganyan. Basta ano siya, maganda silang pampunas, hindi ko ma-explain. Ideal for cleaning animal glass furniture. Dirt and stains easily removed. It's true. Matry ko na yung sa kuya ko. Kaya napabili ako. Kung wala naman kayo sasakyan, pamili sa mga salamin nyo. Ooh, it's a little getting bigger. Kung wala pa kayo nagugustuhan, wait pa kayo. Wait. I know this! Dalawa to. Buksan na lang natin yung isa. And here it is! Tada! Ay,
Mahaba. Humahaba! Uy, akala ko plastic siya nung una, pero at least matibay siya. Yan. Tapos lalagay mo siyang ganyan. Tapos pipindutin mo to. Ay, hilain mo. Tapos papasok na ulit to. Ooh! Ooh, ayan o. Parang support. Gusto mo, hati yung damit mo sa shorts mo. O, hindi maglagay ka nito. Kaso maliit, hawain mo. Depende sa haba ng yung drawer. That's it. So, this one. Ako kasi pag bumili akong item, kina-compare ko siya Lazada versus Shopee. Kung saan ako mas makakamura. Lalo na kung same item lang naman. Pero pag ano talaga, pag medyo duda ako, reviews talaga yung factor dyan para makabili ako. Flying over you. Ilang LSS na naman ako sinong nagkanta nung nahuli. Damay pa ako. So, eto na siya. Who is that girl I see? Tapos syempre may stand-up ito. Ito. Yun lang yung negative reviews ko na nakikita dito. Hindi siya ganun katibay. Ayun, cute. Cute yung color. Ganyan lang. Ipapatong mo lang to. Yun yung parang hindi siya ganun katibay. Ganyan siya kagalaw. Pero, kung naka-stand lang naman siyang ganyan, and pang makeup mo lang naman, hindi mo naman siya gaganunin, diba? Kaya binili ko pa din. Next! This next item is, kita nyo ba? May pagka-mesh-mesh siya. Here. Ilalagay mo lang to sa drawer. Tapos dito mo lalagay yung bra mo. Sure, hindi naman siya ganun ka-perfect na tibay. Tsaka medyo nagpo-fold pa kasi siya papaloob. Pag ganyan-ganyanin nyo muna para tumigas. Para hindi siya masyadong mag-fold-fold dun sa loob. Pero yung mukha namang okay. May mga loose threads lang. Papakita na akong picture dito from their website. Ito naman, na ganyan ka size. Ganyan lang yung size. Ganyan siya noon. Tapos lalagay mo yung mga undies mo dito. Mukhang okay naman. At in fairness, buti na lang. Walang sira. Importante, ma-organize mo na yung mga undies dyan kasi medyo makalat. Let's open it. Hello. Naalala ko na to. This one, rotating tray. Kasi yung mga skincare ko sabog masyado eh. Cute. Siyempre tatanggalin natin to kasi pangit naman ito. Let's pretend that this is a skincare and I'm gonna like get the skincare over there but it's too far so I'm gonna rotate it because I'm lazy and I got it. So cutie! Next is this one. Kasi napapansin nyo naman, ang aking mga bedsheet ay walang color coordination. Kaya bumili ako ng bedsheet. And let's open it. Diba? Okay, kailangan malabhan. Amoy storage. May maganda yung ano nyo, feel. Na-appreciate ko siyang... Whew! Huwag na natin masyadong buksan. Parang okay naman sa camera. Pero pag nakikita ko siguro dahil may araw doon, doon ko siya nakikita manipis. Pero parang ganyan. Oo nga no, hindi naman siya ganun manipis. Scary naman pala. This is the bedsheet. This is the duvet cover. Hindi na natin bubuksan. So, meron akong binili sa Shopee din na eto siya. Hype kasi. Saka sa work ko, operating room, delivery room. Ginagamit ko siya sa loob. Kaso parang nung binend ko lang yung pa ako, napunit. The fact na comfy siya, yes. Sobra naman niyang lambot. Sobra naman niyang rupok. Hindi siya ganun katibay. As in, wala man 1 week na sinusuot ko siya, napulit siya ng ganun, girl. Would I recommend it? Definitely not. Sayang yung pera, 100 plus din yun. And 100 hindi mo naman napupulot basta-basta yan. Kaya sayang pa din yun. So, sana mga ilang buwan ko nagamit, medyo, pero hindi. Kaya, anabet. Next one. Sa Shopee ko lang din naman nabili to. Gusto kasi akong bilhin ng boyfriend ko ng original. Sabi ko, hindi ko pa naman alam kung bagay ko. I-try ko muna to, at least diba, 1,000 plus muna. And, tada! Ngayon ko nang sabi na parang gusto ko nang bumili ng original. Ang ganda nyo. Ma-appreciate ko yung mga ganito kapag nasa abroad ka. Feeling ko ha. Imagine no, sa Shopee pa lang to, hindi pa to original. Pero look at the quality. Maganda siya. Hindi siya rin masakit sa paa. Quality-wise, from Shopee pa to, mukhang tatagal naman. Ngayon ko na naiintindihan yung pagka-hype ng mga ganitong shoes. Kung ikaw yung tipo ng tao pinag-iisipan na bibili ka na ganito, bilhin mo na girl. Shopee na nga lang pagkakaitan mo pa yung sarili mo. Last but not the least. Hindi pala to last ha. Diba sabi ko nga, katulad nung sa unang vlog ko. After nito, mag-i-insert pa ako ng mga clips. Meron pa kasing paparating eh. So, sama natin yung mga yon para at least medyo mas madagdagan yung mga choices nyo today. Ooh! So, this one.
ganito pala sila. Akala ko matibay na box. So, these are shoe organizers or shoe storage. Ayan o, gaganyanin mo pa pala to para mag-box. Ayun. So, yun. Ito pala yung mga takip nila. Ayan. So, ito. Dito siya. Imagine nyo ba? So, mag-insert ako ng video dyan na nagawa ko. Dito sa quality to, parang material na to. Parang hindi ko alam kung matibay siya. So, I managed to assemble this one. So, medyo binabawi ko na yung sinabi ko. Mukhang matibay naman siya. Medyo complicated lang. Panoorin nyo lang yung video dun sa Shopee kung paano siya i-assemble. Ma-assemble nyo naman na siya. So, ayun siya. Ito lang talaga, oh. Medyo fail lang to. Ayan, wala siyang clicking sound. Unlike this one. Ayan, narinig nyo yan. Diba? May clicking. Ito, medyo loose. Tapos, ganyan siya kalaki. Parang matibay na. Matibay naman. Kung matibay naman. Basta tamang pagsasabit-sabit lang. Ayan, connect mo to dito, here. And then you have to connect everything here. It's a little bit complicated, but I can manage. So, papakita ko na yung ibang videos in 3, 2, 1. But before we head on to the video, I would like to introduce you guys to Seal Spray, an effective sealant solution for surfaces that has cracks or holes. This spray can easily be used even when you're not an expert like me. They have 3 different colors: transparent, white, and black. This is perfect for DIYs, especially for an easy and immediate fixing. So we tested its efficacy on 3 random items to see how the product really works. First, we used it on this pipe. As you can see, it has a crack in the middle. First step is you have to wipe the area clean before applying the product. Shake well for at least 30 seconds. Remove cap and point away from yourself. Spray 20 centimeters away from the target and then leave to dry. I recommend you do this outside or place something underneath to prevent the floor from staining. Spray second coat if needed. We also used a hair dryer in drying the solution, but I think it's best if you just leave it to dry. Second is we tried to use it on a wood, even though it did not say that it is effective in fixing any wood material, but we did it instead out of curiosity. Lastly, we also tried it on a piece of a metal roof. And now for the results. As you can see, there is no more leaks on the pipe. The solution covered the leak and created a new layer for coverage. It really surprised us to know that it also works on wood. Very effective siya. Effective siya pati sa wood. Sa PVC, sa yero. Oh my gosh, wala na yung ano niya. Ay, oo nga. Ayan o. Wala na siya. So, thumbs up. 2 thumbs up. Legit. And because we really like the product, we use it as well on some of the cracks we found in the house. This is more cost-effective than replacing a damaged item or getting someone else to fix it for you. So if you are interested, I'll link everything down below. This next item is a mousepad and maraming designs to choose from. Nakastitch siya sa sides kaya mas matibay tignan. It's perfect for gamers, students, and those who work from home kasi less hassle siya kesa sa ordinary size na mousepad. Next is this wall-mounted towel rack. The material is plastic and easy to assemble. So it's perfect as a DIY or for those na hindi allowed mag-screw sa wall. It has a very tight adhesive. So far, so good. And kahit sa makapal and mabigat na towels, kayang-kaya niya. Next is this tissue storage box that is also wall-mounted. Pwede din siya sa mga pull-ups na tissue due to its large space inside. And the adhesive at the back is also strong. You can also place items on top to maximize its space. The drawer is also spacious, ideal for toilet essentials. So this next one, I got really excited nung dumating sa amin to. Malaki kasi yung item kaya no choice sa seller, kailangan niyang i-fold for shipment. Maganda rin yung quality niya. The real purpose kaya ako to binili kasi para at least kung rainy days, madali lang siyang linisan. Yung mga logos naman niya, nakadikit lang kaya medyo madaling matanggal. Yung isa, wala kaming choice. Dumikit siya dun sa plastic kaya hindi namin nagamit. Though yung second one, nakadikit naman siya dun sa mat. The problem is, kapag lagi mo nililinis yung mat, eventually, matatanggal din yung dikit niya. According dun sa mga reviews na nakita namin online, 1 to 2 hours lang naman siyang ibibilad. And then,
babalik na siya dun sa original shape niya. And it works. So that's it, guys. You've reached the end of this video. So, if you like this video, give me a thumbs up. And huwag ka na mahiya dyan. Nag-comment ka lang dyan and mag-reply ako. Mga questions nyo, sasagutin lahat yan ni Ate Kim. Charot. Please lang, nanood ka na rin naman. Subscribe ka na sa channel ko. Huwag ka na mahiya dyan. Subscribe to my channel na. Click that red button over there and the bell beside it so you will always get notified whenever I upload videos like this. And if you're still here, thank you so much, guys, for finishing this video. See you guys on my next video. Bye!